Nag-start po yung sunog mga 8:50 p.m. ng gabi at natapos lang po siya kaninang 6 a.m. Officially, na-control nila yung fire was about 10:30 p.m. Pero sa sobrang laki po ng damage, hindi talaga nila mapatay. So 6 a.m. po sila nag-declare ng fire out. So ano na ang gagawin ng city after this calamity, Mayor? Well, currently, sir, yung mga engineers natin, nandun na sila to assess the area. We need the proper data. Kanina pa po sila nandun, actually. Ang mga staff po natin sa City Hall, sa market, is trying to clean the area. Yung mga pwede pa pong, sa harap po kasi hindi na damage. We have 3 buildings na na-damage. IME building, the old building, old market, and yung kung saan po yung building na mga karinderya natin. So yung pinakaharap po ng market, partially damaged lang po siya. So yun po ang tinatry natin i-clear ngayon para soon makatuloy po yung mga vendors pati mga traders natin na makabenta. Pero temporarily, nilagay po natin sila lahat ngayon sa Bagsakan Center para lang po hindi masayang yung mga goods na iti-trade nila today, and para po mas safe sila. Na-declare na rin ata the state of calamity ang city. Yun po ang ginawa namin kaninang umaga. Nag-special session po ang Sangguniang Panlunsod. Nag-request po kami na upon the recommendation rin po ng CDRR namin pati ng DILG, and nag-consult rin po ako sa provincial BFP. So kinailangan po namin mag-declare ng state of calamity para po malabas po namin yung mga necessary na mga quick response fund namin. Thankfully, tumawag na rin po ang DSWD si Secretary Rex Gatchalian. Personal po na tumawag po si Ma'am Ana Remigio na pinatawag po siya ni Presidente BBM. Ang congressmen po natin, 1st District, 2nd District, tumawag na rin po. At personal pong pumunta si Governor, pati Vice Governor kagabi. So ngayon po, nandyan na po ang mga ayuda na ibibigay natin. Meron na po tayong mga food packs sa mga affected na mga sellers at saka mga store owners. Pero po, fina-finalize lang po namin yung data. As soon as possible, sir. Tomorrow, sigurado makakabigay na kami ng tulong sa mga affected. Pero po, ang request ng Bureau of Fire Protection is yung fire scene na mismo kung saan yung mga nasunog, wag po muna namin pakialaman or wag po muna namin lilinisan because of their investigation. So we respect that. Ang lilinisan na lang po namin yung paligid at saka yung flow ng mga tao sa area. Pero rest assured po na naka-ready po at nakahanda naman po yung clearing team namin, pati yung team namin na magbibigay ng relief goods sa mga affected people. Sa mga relief goods, may plano po ba tayo na kahit kunting puhunan sa mga affected? Well, marami pong tulong sa province. Kanina po yung micro-small medium nila na office, tumawag na rin po sa amin to give that, yung sinasabi nyo pong para po meron silang pagsusimulan. Meron rin po tayong financial assistance, ni-ready na po namin, pero may mga requirements kasi siya. Kaya kinailangan namin mag-declare talaga ng state of calamity para po malabas namin yung mga quick response fund namin at para po mas makontrol namin yung area. We have Ma'am Angelica Yumol, our communications officer po, yung kado po namin. Bibigay po namin yung number sa inyo. Kayo na lang po yung mag-post sa mga willing po mag-donate. We thank you in advance and we really need your help po sa nangyaring trahedya dito sa Batak. Well, the cost, sir, yung mismong amount ng damage is wala pa. Pero estimate po ng floor area na na-damage, yung talagang nasunog na totally is 12,800 square meters. Rin po talaga. Actually, nagpapasalamat po kami sa BFP kasi nung dumating kami doon, na-report po siya sa akin mga 9:09. Nandun po kami ng mga 9:13. Sobrang laki na po. Nakakatakot na po talaga siya. Kaya thankfully,
tuloy-tuloy po ang BFP. Tuloy-tuloy po talaga sila. Hindi po sila tumigil hanggat hindi po ma-fire out. So I really think the provincial BFP and all the other BFPs of the other LGUs talaga pong malaki pong tulong. Asudra, marugyan nga tayo tangatawan or Honestly, sir, ang pagka-initial assessment, hindi na po siya pwedeng i-renovate kasi yung napakalakas po ng apoy. Pati po yung mga bakal-bakal doon, natunaw, pati po yung mga semento, nag-crack-crack po siya. So, ang itsura niya po, we need to clear it and demolish it. Sir, yung mga ibang establishment, i-record na po ba ng LGU na magpa-check po ng mga electrical wires? Ngayon po may team rin po tayo sa electrical. We will try na mabalik po ang electricity dito sa harap ng area ng market para po, kasi may mga pharmacy po tayo dyan At kailangan po talaga maraming umaasa dun sa mga pharmacy doon. So we really need to, as soon as possible, ideally po, mabalik po namin yung operations at least dun po sa harap. Mag-stop din po yung collection sa market. Yes po, hindi po muna tayo, wait po muna natin yung mga market fees kasi nakita naman po natin yung epekto. Kahit sa mga hindi po nasunugan, apektado rin po sila. Okay.